Nalpas preso na. So bali yun pala yung bangka na namit nila pang daklis, pang wayat dun sa lambat. Kabil mo jibagit yan. Kabil mo natin yung bagay na niya. Na, piling. Dito sa ngalan mo. Ayun, thank you very much. Thank you, salamat sa kwan. Bali ito na yun. Ganun nahingi natin, no? Ano din? Kayatan. Kayatan. Thank you. Okay na yan, okay na. Pisang yun. So bali yan yung binigay nila. Dalawa kami ni Alex dyan. So hindi pa kasali dito yung binigay nila kina Ryan, Mene at saka Gary. So dalawa lang kami dito, no. So bali yung kina Gary at saka kina Mene andito. Ito. Hindi ko. Nakandaming ka. Magtama basa. Pas na yan tan. Hindi ka mo ayun. Kita ma titipunin tayo amin na. Panyayo ata ka doon na? Uwin bagi mi atin ito. Nayunan yung tulad na. Ay bagi mi. Hindi na. Ano tayo bagi oh? Ano tara? Tara. Hati-hatiin na natin yung kan. Nakuha natin. Ito na yung kan, nakuha natin. Ito lang tatiyawid ko na. Yan. Ne! Uy, tipon pa yata na. Wait, bibingay tayo latan niya. Uy. Kamakamdakan na pa dahil may isang tukot. Ang lang kasto yung natakado dahil J5 ko ma. Ay mahalaboy, nagado. Tate. Nagkuhan si Triple ko ma. Uy, sakto mo. Bali, ito na yung kan. Reward natin. May pasabok. Sa paghihila ng lambat. Lambat! Yan. Kami pala yung kan, maghati-hati, no? Hati-hati kami. Maghati-hatian namin yan. Hating kapatid to. Reward namin sa paghihila ng daklis o lambat. Hayaan mo na yung module na yan. Magdaklis na lang tayo. So bali maraming kwanto. Gin ang tutumbayin nito, no? Dito to yan. Hindi ko naman yawid ko daytan. No! God, please, no! Uy, ni kabil mo tayo hindi Jimson na tanda. Paksiman tayo man. Tamaramanan tayo amin. Na? Ay. Basta na yung boy. Tulungan nyo na to. One for you. Tagidwa kami na eh. Tira mo. Uy. Talo pa yun din. Ay, video. Paghati kami sa reward na nakuha natin. 246. Lalalag tugtugaw ka ta ni. Warasan amin, warasan ka tama amin. Manila. Uy. Manang. Ating kapatid daw, ating kapatid. Uy. One for you and one for me. Kung anong gamin, niya. Galing ya.
Hindi na Et- dubli et- na dyan eh. Ano pa? Bibigyan ng song. Parang ano bibigyan ka. Ano? Bakit legend naman? Boss Gary. Achievements. Reward. So hindi man tayo nagtagumpay sa paglalambat natin, pero ito, meron naman silang binigay, no? So bali tumulong lang tayo sa nagdadaktis. Nagipaghilaan hanggang sa bumigay. Bagay Jameson pa na yun. Uy, birthday na. Bagay Jameson na. Dito pala ito. Tuwin na yun na. Uy, kilawon to ni Jameson. Dito bagyo. Dito ba yun? Dayi dariway, baik tulatan niya. Porme, yun yun. Sana di butal pa tayo. Nya, taga sumdong ni Menen. Uy, Mahal pa yun ha. Baik tulatan dito yun. Sana di matay mangi pa tayo. ore masila niya, ore tami. Manoy pa tayo. Basikin niya. So, Ago, sa kabubo ka na po. Daw. Diyan talong. Sayang nga, G, May pangkat video. yan. Ha? May pangkatalong. May pagkapabagi na amin dito. uy ni kargamon. Kaya tumanin. Uy, sakto ko man yung palawlaw tayo nagsisigay ni Amo tay amo ni Menen. Anak mga Taray taray. kami. Lumlum tagta sa akak ni. Bakit naman kami? Awal, sa ako nila nga rin. Sa ako yun. An lang 10 kilos eh jay. Tanda nila taduwa nga baldi niya. Uy. May napuno dyan may sa baldi tapos sa Sa lakot bakit na na yun, yung tayo. kailan sikat na. It's the motherfucking Eagle Double G.